Magandang araw uh, sa uh, inyo sir ma'am si Daniel Torres to ng uh, Router 38 Disless and Network Solution So yung, sa mga nag-avail ng mga Microtech with Config na Hotspot yung voucher type system So ito po yung ating tutorial para sa kung paano mag-generate ng voucher code So ito yung gamit natin na application para sa PC or laptop. Yan. So, ito. Ito siya. Yung MTIC. So, ito yung i-download nyo. Ito yung installer ng software. Nung ating generator. So, so yan. Ito yung laman nya. So, pag i-install nyo lang naman yan, madali lang naman. So, uh, double click nyo lang yan. Tapos yan. Lalabas yan. Then, extract nyo lang. So, after mag-finish nun, so, mag-create siya ng shortcut doon sa inyong desktop. So, ito yung lalabas. So, yan. So, start na tayo. So, open natin. So, ito yung IP nung ating microtic So, yan. So, ito yung, uh, yung ibinigay ko sa inyo na admin and password. Yung username and password. So, yan. So, ngayon ipapasok ko yung akin. So ayan, ayan, uh, connected na siya. So press nyo lang okay. So okay, so bago lahat, uh, punta tayo dito sa settings. So bago tayo mag-generate, isi-setup isi muna natin. So ito yung outlet name. So ilagay nyo lang kung anong gusto nyo yung pangalan, yung parang signature nyo or yung pangalan ng store, ganon So kunyari, sample sa akin, so router 38. eight Router 38 Hotspot So may hotspot Hotspot So ayan Then save nyo lang So by the way mga pala uh, Ito yung sample natin Nung wifi rate So ayan so, Ito yung aking sample na ginawa So 5 pesos is 1 hour 10, 3 hours. So, yan, yan. So, yan yung gagawin natin ngayon dito sa settings. So, position ko lang para di nakakalito. So, yan. ah so, gagawin natin ngayon. dalagyan natin siya ng price. So, yan. So, unahin natin yung 5 pesos. So, yan. Ito yun. Sa profile. Ito yung hotspot profile. So, pili nyo lang 5 pesos. Tapos, kung magkano yun, Siyempre uh, syempre, 5 pesos. So, 5. Yan. Then, voucher color. So, nasa sa inyo na kung anong gusto niyo yung color. Kasi, ito yung kulay nung, ano yun, nung voucher. Yung ticket, yung voucher nyo. So, ayan yun. So, kung wala naman, pwede nyo na lang kahit wag nang iselect. Tapos, badility, kahit wag na rin yung badility. Yung badility, so, okay, okay na yan siguro kahit wala. So, nasa sa inyo rin. Pero, ayan, advice ko, mas okay na yung itong dalawa na lang. Then, click nyo lang save. Tapos, siya mag up to save. Then, next naman, yung is yung 10 pesos. So, ayan. So, yung bagoin ulit natin to, kuhin natin 10. Save. Then, next, 15 pesos. Ayan so yan, andali lang then 20 so, yan, so huwag nyo kakalimutan lagi i-select yung tamang profile nya para pag nag-generate hindi kayo magka problema then save so yun. so okay na, so nasave na natin naset up na natin yung mga rates then punta na tayo ngayon sa pag-generate yan So, yan. So, by the way, uh, login na rin pala kayo dito sa sa GUI nitong ating ano uh, tawag nito nitong ating ito yung GUI nung Microtik so ito yung IP nya sa refresh natin so, yan. enter nyo lang yung IP ito yung 192.168.8.8.1. yan Tapos, username, password. Oh, sorry. Mm-hmm. Uh -huh. So, yan. Then, punta kayo dito sa IP hotspot. Then, dito sa users. So, may ginawa na akong users noon nakaraan. Ito yung 1, 2, 3, 4. So, ngayon, uh, titingnan natin yung kung gagawin natin yung mga users na i-generate dito sa apps is madadagdag ba dito sa Microtik. So, okay. So, let's start na tayo sa pag-generate. So, tanggalin ko na itong ating rates. So, yan. So, okay. So, first, yung voucher template. So, mamili na lang kayo. Parang style lang naman ng skin yan, nung voucher. So, okay. Na madalas kong gamitin itong QR1. Or, pwede rin itong old style. So, ayan. QR1. Then, ah, uh, yung choose server. Okay na yan. All. Password and user and password length. Kung gaano karami yung characters. So, suggest ko 4 lang para hindi asal yung customer pag i-enter uh, eh, nyo na yung voucher. So number of voucher, kung ganong kadami. So ngayon, uh, siguro kahit mga 2. 2 vouchers lang. Yan. Then yung username prefix. Yan. So example, yung i-generate natin is 5 uh, pesos. So enter nyo is 5p. So, mamaya, explain ko yung username prefix na yan para maano natin. Then, uh, voucher type. So, syempre, username only lang. So, wag nyo na lang, wag nyo nang na i -ano to. Kasi, ito yung naka-setup sa ating portal. Us uh, username only. So, user and pass type. Uh, ito, yung ABC and 123. So, ang, mint, ang ibig sabihin na ito is, is malalaking letter na random and random na numbers. Yan. So, pwede rin naman itong number ay capital letter na random. So, nasa sa inyo. So, uh, suggest ko lang ito, ABC123 na malalaki. Caps lock. So, uh profile hotspot. So, yan. So, importante ito. So, kasi ang i-generate natin, 'di ba, is yung 5 pesos. So, So, ayan, uh 5 pesos, ito yung 1 hour. So, yan. So, select nyo lang yan. Then, uptime user. Yan. Uh, uncheck, uh, check nyo yan. Yan. Check nyo. Then, kung ilang oras itong 5 pesos. So, 1 hour. So, yan. Select nyo lang 1 hour. Then, after nun, click nyo na yung generate. So, ayan. So, after mag-generate, so, ayan, may magpa-pop up na ganyan na success. Done. Print voucher. So, pwede nyo i-click yung yes kung gusto nyo i-print or kung gusto nyo naman na disulat, ayan, nakare- nag-ano naman yan dito eh, nag-generate naman siya dyan. kaya sa side natin. Ito yan. Ayan, sa side. So, sample natin na i-print. So, ito yung uh, style ng ating voucher. Ayan. So, then ngayon, check natin sa microtik kung na-register nga ba ito talaga itong dalawa. So, ayan. Tingnan natin. So, ayan. Ayan siya dalawa. So, yung unay muna natin itong 5P yan. 5P yan. So, tingnan natin kung ilang oras siya. So, ayan. Limit up time isang oras. So, tingnan naman natin yung isa na HW yung huli. Ito yun. So, yan, isang oras. So, ito yung gagamitin nila ngayon na ano, para mag-login doon sa ating hotspot. So, ayan, ganun lang kadali kung paano gamitin yung ating generator na MTIC. So, so ayan, yung 5P, so parang label natin yan. So, napapansin nyo, ba diba, sa generate niya na na code. So, ito yun, yung 5P. So, ibig sabihin para ma-monitor natin kung mga magkano yung ano yung tawag nito yung online na code kung magkano yung value nun so yan para may idea tayo so parang label lang siya. then ito yung kanina na sinet -up natin sa user and password length na ito yung apat ito yung apat Then, ito yung apat na character na generate so yan yan, yan yung apat na yan so yan so label lang tong ating 5p so kung ang i-generate nyo is uh, 10p so lagay nyo so 10p or nasa sa inyo or kung gusto nyo kunahin yung peso sa inyo tas 10 yan 10 yan so clear okay, one So try tayo kung mag-generate siya sa ano naman. Sa number of voucher, so isa lang. Pero suggest ko uh, number of voucher kahit gawin yung 30 per generate po ah, per generate. So since uh, demo lang, so okay na tong isa lang. So again, username only, random. So profile pilot spot is 10 peso. So ilang oras yung 10 peso natin? So, 10 peso natin is 3 hours. Then, sa uptime user, so, set natin is 3. So, 3 hours yan. Then, oh, so, so far okay na. So, generate natin. So, yan. So, kung nag-generate, siya ng ito. P10 351Y. So, check natin. 310. So, ito. 310. Ayan. 351Y. So okay, so 3 hours. So 'yun lang. So ganun kadali yung ating mtic na gener uh, voucher generator. So next naman is kung paano naman mag-generate ngayon sa sakali sa cellphone 'yan, sakali. So kunyari is cellphone tong gamit ko. So sa cellphone nyo, so connect connect mo na kayo sa ano sa sa hotspot ng MikroTik. Then pagka naka-connect na 'yung device nyo doon. So enter nyo lang itong 'yung IP nung ating MikroTik. So ito, 'yung 192.168.88.1. So, enter nyo ulit, tas ilagin nyo lang yung inyong access, yung username, password. So, yan So, after ma-login So, punta kayo sa IP hotspot Then, ito ay sa user Yan Then, add Click add new Then uh, Ito yung importante yung name uh, mag e na nga lang kayo dito Pagdating dito sa manual na generate So, kunyari 3R So, 3H Yan Kunyari lang So, kayong bahala, uh, discard nyo yung random na yan. Then, uh, yung name, tatlo lang naman yung gagawin natin dito eh. So, yung name, pangalawa, is yung profile. So, kung magkano, so uh, sabihin natin, ang gagawin natin is for one day. Yan. For one day, so, click natin yung 20 pesos. So, ito yung one day. Then, yung pinakalas, ito yung limit of time. So, pagka one day, ang unahan na ito is 1D is space. So, 0, 0, 0, Ayan. So, ayan yung 1 day. So, apply natin. So, ayan yung 1 day na format nya. So, tandaan nyo na lang. So, gawa naman tayo ng kunyari is 8 hours yung 15 pesos. So, gagawa ulit tayo. P, yung 5 pa, P15. So ayan, kunyari ah uh, yap yan. Then profile yung P15. Then yung limit up time so magkano yung 15? So 8 hours. So pagka 8 hours, ito yan. 8 hours. So ayan. So 6 digit yan. Etong uh, naunang digit na to, ito yung hours, yung oras. Ito yung minutes naman, yung nasa gitna ng digit. Then, yung pinaka-last na ito is yung seconds. Yan. So, yun. So, yun lang kadali. So, pagka one day nga lang, so, may iba na siya, magwa one day ka na rito kung sakaling one day, or sakaling two days, pwede rin, or seven days. Yan. Ganyan. So, gagawin nyo lang zero to. Uh, zero. So, since 8 hours itong i-generate natin. So, 8 hours. So, ayan yung format nya. So, ganun lang kadali. So, ayan. So, pwede nyo lang ibigay ngayon to sa user. yan So, pwede na. So, pag active sya. So, makikita naman natin dito pag active. So, ayan lang yung ating tutorial kung paano mag-generate sa cellphone and laptop or PC. So, yun, maraming salamat po and God bless.